was.
Ha? Ha? Lamang na daw. Ginawa na boy.
Oy, wala. Kaya din so. Pagkala kaya. Side ko ikago. Sa short mama. A4. Pwede. Nakula. Kaya tayo. Ini ba? Back to back yan. Na 5. Pero dahil talaga paano ni kaya na ako. Kasi i-aros ako kami. Dahil kumakot niya. Five. Ayun.
Ayun.
Red, red, red.
Sa atin lang. Okay ba ano gawain ako to? Kuya, ba't kinagli pa? Yung, ano eh? Joke lang. One to open. Mayroon ako. Diba? Ako mabigyan ako. Basic ako. Ipangipon ko na sa langan itong bandit ang nawarak pa. Yung ano na, inauna sa nakakaklase ko. Ay, yun. Sabihan mo kasi sa mga klase ko. Sino na? Hello? Hello? Aso? Hindi na pinats ako. Nagpats ka sa iyo. Sabi na pinats.
Ano ka doon ako pa kayo? Wala mo kung ano ito. Rules, survival. Ano, Hello! Partidan, nakalabas na ito. Ang puso ko'y natulugo at parang sumisip. Ikot-ikot ko. Ulihan ako ulit yun. Dito ka lang. Ayun, nasa nakita tayo? Tayo? Dahil ko hindi ko naging dahil. Uy, lisaw. Ikaw ano ka hindi? Mga sinabi sa mga kami. Ano mo? Ay, sumunod na ka raw. Pero hindi. Sabay na kita tiyo. Sabay na. Ako sa loob. Invite mo na lang. Bawal na naman ikaw. Ano sa loob? Dua. Wala. Sa loob. Dua. Sa loob. Atal. Di ba pala ako nakalabas sa school? Kasi ako nakalakay ko. Wala dito dito. Hindi na rin pala. Pensa ko. Mara, dito ako. Kaya 25. 25 para na 5 ako. Sabi na kami ko. Take. May nairing ka 20. Ito kayo, maipon ako. Hindi mala. Nice one! Ang aking favorite. Pero may araw na kasi nagsisigil ako. Keep the change. Sarado na. Makulungon. Ay, paano ba? Ah, Wala kay Jasmine. ang aking gusto. Kumakain ko niyo. Tingin ko kumakain ko.
Utak lang kasi. Inuubos ng tao. Nakawawala ng kami. Boo! Boo! Bumali na! Ba't nakapagod ako, Boo? Dali na, oh. Nice one. Uli pa, oh. Mara na, oh. Ito, naubos, oh. Mga batibayong lang kami. Oh! Libre na wala ko. Gusto mo, paputo ka, pwede mo magkita. What? Tatlo, gabot. Sige. Oh, nakaano ko na kamo. Tama. Abluman. Pero hindi ka pa kami ng Manila. Please. Slow ko. Basta. Ang ipapakaw lang sila.
one. Ay, display mo. Iwang taon. Ha? Hindi. Kayo mo. Hindi. Halit na nga na ako dumaan. Pahalap na sa lahat. Sabi niya, halapin mo nga ako yung alas 5. Masahe. Naglaaw. Ano ko nga pa mo? Tayo na nagmumoto. Masahe dito tayo. Sana tayo ko ang managin mo. Napuna na lamang ako dito. Kaya paano? Kaya wala kang pinaraman. So, lahat na ako dito. Alis na ka sa dito. Kaya, mabuti yan. Alam mo na kung kaya di sa ibe. Ito ba? Pupunta na itong lang. Trabaho na dito. May barabas yan ba na? Kung may naman na yan, yun ang araw. Okay. So, oo, so maliwangas, so nakula. Ulit ang araw. Oh, yeah, so, basta so, medyo agad yung papando. Nung nag-wiring, halit na hala ko dumasabi, yaw, nagigilig tambay.
Copy mo. Back to back.
magtagal ang kasal na. Sino ba sa pagkakas? Para lang magising doon.
Ha? Tapos ko na pili ngayon. Wala. Picture naman si Prilo. Picture niya po ba? Yung mga Umiral yung gumalaw. Siguro ulog ba? Siguro parang gumalaw. Kasi kung sa tunay, nandiyan yung trip at ba't mahal kasi naman, mahal kasi naman Sabi na lumang maangang pa ang tuman. Sabi na reporter. Mahal ko din naman ako. Wala namang tao na hindi perfecto. Walang tao na hindi perfecto. Walang tao na hindi perfecto. Nawala. Hindi ka nagali. May nagit siya. O yan o. Walang O yan tao o. na hindi perfecto. Walang tao na hindi perfecto. Lahat perfecto.
Ay, yan sa akin. Dalawa ko. Ano pa lang ka na? Nice one. Nakod mo na ka daw. Yun, God, eh. Ano na ko? Oh, yeah. Tama ka. Correct. Ano na yan sa mga? Uy, Lord! Ano mas yan sa? Good. Galing. Saka. Kasi naman. Natira naman, sir.
ka dyan? Ulgat mo, ulgat mo. Tingnan niyo, Dek, may good ka, Dek? Hindi ko wala ninyo. Eh, nawala. Nawala. Nakalanggan. Ano? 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 Ay! Hindi ko nalipad. Nice one. Pero yung chika. Open. Wala ka dito.
Ano? Yan, level. Ano yung pang gusto? Tama. Ako yun. Water na. Ye, level pa lang pa Ye. Ikaw ganun na. Ay, ayun ko pa. Tama. Level pa ako. Alam mo ito na subject? Ay, mahina kaya. Eh, wala man nagtawag kami sa school ko. Iwan ka raw. Magbaba ka, magbaba ka. Kaya murag mo. Putik, wala na akong bagang ano, di ba din? Hindi na ano. Saka. Mga tango, duwa naman sa naka mo. Arap pa lang ka na. Ano lagi? Oh, kinig. Tanga. Sige, Kita ko nagigo ka ito. Mga ano. wag ka lang, ano. Na ito. Nagulangan na naman oh. Kasi, Mababa ko yung puntakan. Diba? Ano to? Doggy, nawalan na si Ace. yung ano, uy, sit-up, no. Salamat na lang. Siyempre, mga sirap ko. Wala ka sa rin. Facebook ako. Ay, namamalataan. Di ba? Sa tumaan, gano? Naasaw ka sa bakit? Awa, Terji? Isang kadin. Thank you.
Wala. Nag-agad na sana ako. Kita pa sa dali. Matibay! Wala. Di ba paliputan o? Parang may nakalaigdat na gano'n. Ay, pala ako! Totoo ba yan? Wala ka joke? Ang mga galing na. Hindi ako ano yung content. Meron ka ba? Balo ah. Ay, Balo. ako. Ito si Matibay! Balo. Ano Ay, natulo. Marami yun. Matibay! Doon! Huwag na kami. Ano pa? Kita mo ka din. Ano yung galing? Diyan si mama. Nagalit. Ito! Si Matibay! Ito! Tulong magtralan! Yung sabi mo pa, sa baba pa. Tulong magtralan ng karamihan plan. Hindi man ako. Uri na agad. Uri na agad. Uri na agad. Huwag mo pa pinapay. Pero pero kami lugi. Dapat dapat. Ano na lang ha? Tama. Dahil ka naman gano'n natin ko. Di ka talaga tibay. Ay, pinapay. Isa. Ay, pinapay natin. Nawawa. Yo! Ala! Huwag kang lalo! Magpulan, Jay! Tapos, kapag na magpulan, Namukas lang ng gano'n. Ako, may shake. Ito tayo ang tibay. magpulan niya ni yun na nagtagkaw, Jay! Ano ba lang? Ayapat. Kapag na may magpulan, Eh, ako matubang ka. Mga halim. magpulan ka, Jay! Ano ba kasi? Ito. Ito ako. Mas maling pumali pala ng sika. Yun no, ako sa nang may kapatid, may gano'n no. Ito. Wala. Ano ito daan? Thank you. Nailimwan. Buo! Ha, ilinangis. Sa
ng mga tama. Uy! Ito naman mga Uy! mga buko ano. Ya, kasiyo, abilang ko. Buko si Jay! Buko si Jay! Ay, dapat sa pabuhay dyan. Abuwag! Wag na. Mahirap ang water. Sabi na, ano, matibay. Nagbatang ko man dyan na. Uy! Dito ako! Ito po. Ay, nagawa nyo. Huwag tayo sanay tumatang ano ko. Agad-agadan mo ba? Iswa. Hindi ka papansin. Ano? Nagparay. Ah, Ano? Nagparay. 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 ah, ma, sige, lagod. Yan na baga sa snow. Sa snow. Ano lang, 1 hour. Dahon na ako dyan sa snow. Dati, patagit na ako galing na itang karot. Sige. Maraming mahirap. Is man giraran.
Sinuan. Mabro, oke. Oke. Nah. Aslinya aku 26 udah doang. 26. Dari ano yun, may sabi yun na
Boss, bakit pa din ako? Sabay din na. Kuya. Gana. Ayun. Gana. Tata. Ba't may mga? Si ma'am. Tata. Maganda nga, ate. Ito po. Ah, Buti. okay. Ano yan? Ay. Ah, ano?
Ha? Dahil na. Tama.
Tatak. Ay. Ano yan? Tanga. Sabi mo nga. Ay,
Pinatay mo? Pinatay mo? Natutulog. Natulog.
Gaya.
Minsan, ngayon ang mga tubal. Ang bansa niya. Pero, minsan, hindi may pandila ka pa. Kaya na kayo ginagawa. Nahamis eh.